dahil sa pagtingin ng Presidente. Hindi na pagtingin ng Presidente. Ang sa akin lang naman, I abstain, I vote. Dahil nga, nakikita ko personally na hindi ko na kailangan magtanong pa sa Supreme Court kung ano, hanggang saan yung limitasyon ng power ng Senado. Dahil nga, wala man ako nakita ang ambiguity doon sa Constitution. Very clear pa yun. Pagkasulat ang Constitution, na walang sinasabi doon na makialam dapat ang Senado sa abrogation ng treaty. Wala mo sinabi doon. So, bakit ko pa tanungin ang Supreme Court? Maybe there is ambiguity if you want to overreach doon sa power ng executive. Well, gusto mong gamitin yung rason ng ambiguity para lang manghimasok ka sa powers ng ibang Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.